Hello guys, good afternoon. So, hapon na. Isipan ko lang mag-vlog kasi meron sa inyo nagtanong about sa aming burger business. Palimutan ko yung pangalan niya, sis. Sorry, nalimutan ko yung pangalan niya. Pero ilalagay ko yung ano niya dito. Kung makita ko. Yung about sa burger business namin. Actually, hindi lang talaga siya nakarely sa burger lang. Iba-iba po yung tinda namin since pinangatawanan talaga namin yung snacks. So, snacks talaga yung binibenta namin, guys. So, pakita ko sa inyo ngayon yung aming tindahan sa burger. Si Paong tagakaroon. Sa burger namin na business. Pakita ko lang din sa inyo dito. Ang medyo makalat na ito, guys. Si Papa kaya na busy. So, pakita ko sa inyo. So, ayan siya, guys. Oh, gusto niya masali rin siya sa vlog. So, nagkakape kami ngayon, di ba? Nagkakape, ganitong oras talaga, guys, nagkakape kami kasi alas 3, nagkakape kami. So, ayan yung aming business burger na tindahan. Dito yung kainan, guys. And, ayan. Pero, yan kasi, guys, kaya ganyan yung tsura green. Hindi ko naman talaga gusto yung green. Pero, ano na yan, ang may-ari nito last nung nagrenta, sila yung nagpagawa niyan, hindi po kami. So, kasi pag lipat namin, ayun na yan, gawa na yan. Buko yan before, yan ay buko. And, nung umalis sila, ayun, kinuha namin kaagad yung, kasi talagang siya maganda yung pwesto niya dyan. And, ito naman, dito na part, actually open talaga to. Dito yung tindahan namin, 'di ba? Tapos ito na part. Ito kape ko. So, yun siya, guys. Yun yung aming tindahan. So, actually, yung aming tindahan talaga na burger, hindi lang talaga plain na burger. Meron tayong mga fries, noodles, mga food toppings. Pero yung food toppings talaga namin is, product lang talaga namin. Yun yung longganisa, diba? Kasi, yun yung namin, product talaga. So, yun. Yun yung So, eto, guys. Unti-unti lang namin to yung green talaga papalitan muna natin yan next time, pero unti-unti lang kami, inuunti-unti lang naming mag upgrade, no. Inuna mo namin yung mga pinag-ipunan namin yung mga stante para mabili yung stante, yung mga griller na yung lutuan ng burger lutuan ng burger, yung mga gasol, lahat yan, guys, investment yan galing sa tindahan na yan. And ayun, napagawa rin kami ng tarpaulin para dyan. And yun, so inuunti-unti lang. Mamaya naman is ito kasi yan yung mga tables namin, mga pangit pa. So, next time i-upgrade din natin yan. Pero yan yung mga butas-butas. So ito tindahan namin, guys, as is na talaga to. Nung pagtinda namin dito, ito talaga yung itsura niya. Pero ito, si Papa na yung gumawa nito. Ito pang secured lang ba? Itong pang para sarado siya pag alis kami. Sarado. Open kasi talaga yan. So, mamaya sisimentohin ni Papa yan para malagyan namin ng maganda yung floor. Diba? Malagyan ng grass or floor mat. Yan yung plano namin. So, ito naman, itong pangit talaga yung likuran yan. So, nilagyan namin ng plywood. Si Papa naglagay niyan, pati dun sa loob na plywood din. So, hinunti-unti lang namin, hindi namin binibigla. No, hindi kami focus sa pagpapaganda talaga. Importante, unti-unti na lang. No, kasi pa maubos naman yung natin, kita dun sa pagpaano talaga. Tapos, I'm planning, guys, yung ibabaw, kasi lang yan, yung yero. So, lalagyan namin ng yung pa rin yung parang foil na pang sa kisame. So, yun yung ilalagay namin. Next time na yun, guys, kasi sa sobrang busy din namin yan magawa-gawa, no? Tapos, may mga cabinet pa ilalagay doon. So, maraming plano.
So, yan yung sagot ni Lord. We must trust God even when the answer is wait. Yan, madumi yung yung pintuan. So yan, didinisin din natin yan. So, yan? Actually, ito parang, pila na ikabulan pa? Dere? Wala po nilang 1 year. Dere, nabalhin ta dami. Pila? Start. October. Pila ka bulan? 6 months? Mga 5 or 6 months na etong pero 1 year na kami dito talaga, guys. Kasi dito kami nag-start sa tindahan na to. Pero nag-burger na kami nung nandito pa sa tindahan. Nag-burger na kami. Nung dito pa, lahat salan-salan lahat ni guys, may dito. So, may talaga dito, may burger station, lahat nila kasalampak dito lahat, guys, no? Kasi syempre nag-rent tayo dito, so kailangan i-maximize natin yung space natin. Maliit lang talaga yung space na to, guys. And nung umalis yung may-ari dito kasi mahina yung benta nila. So, talagang pinagdasal namin ni Papa yun kung kukunin namin o hindi. So, ayun, sa awa naman ni Lord, inakuha natin yan. And ayun, na-separate na yung mga pagkain, snacks, Pero may saging pa rin kami dito. Kasi mas kita kasi dito yung mga saging. Kaya dyan namin dinidisplay. So, dito, yung malakas sa amin dito, guys, yung burger, mga noodles, yung paluto ng kanton, yung mga siopaw. Yan, yung siopaw namin, dati ako yung gumagawa, pero hindi na kinakaya. So, naghanap kami ng supplier na mag-supply sa amin dyan. So, yun lang. Yun lang yung update ko sa inyo, guys. So, please, leave comment below kung meron pa kayong mga tanong or suggestions. So, eto naman ito. Still, in-improve pa namin yung aming tindahan. Hindi pa ito talaga. So, yung kulay green, favorite siguro yun na may-ari ng buko. Kaya kulay green yung kulay niya dyan. So, minatch ko na lang yung green din dyan. Ayan. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood and see you in my next video. Paalam. Bye pa!